Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin, nang kalwalhati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. At nakakilala nila na nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipinawalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalain ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila ay iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahama, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalain ko, kundi sila rin naman na nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay iibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin,
sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanya. Nabasa na po ang San Juan 17. Manalangin tamo po mamaya pa tamo. Malagod kay kami pa. Muna po pasibayo. Ngayon nga ba kay timiras na naman po yung keke nga doong pamanyambo. Pong pamipuri king banal mong lagyo ngayon nga bak. Sana po gino. Makanya magkaya pong patnubayan ngayon nga bak. Ngayon mag-aral kami king biyan ng eskwela. Sana po gino. Tulutan mo ngayon nga ba kay tijan kaya pong sa patakabyas na ng pamanalastas karing kaya kang kaburian bakit kung yung malyaring magkamali. Ginoo, sana po tulutan mo ngayon nga ba kay ti sa belang mi kakapatad makanya mi kaya pong bukluran kitang mapali mong lugod ban kanita Diyos ko. Imbalang metong kaya kami makanyang kaya kung malyaring magtapato malyaring maminto karing banal mong kapurian. Ginoo, sana po tulutan mo ngayon nga ba kay ti makanya mi kaya nga sa pong bendesyonan kitang kaya kang mayupayang gamat. Bahan ka ni Targo Diyos ko, yung balang metong kaya kami mga kaya lalong mayigit makapanuparan, karintinggap ng tungkulan kaya ka. Diyos ko, sana po yung balang metong kaya kami ngayon nga baka iti, ang kanarguring kaya sa belang pengari manim kaya lang, ganap asikanan, pamibata karintinggap ng tungkulan kaya bakit kung yung malyaring babalatong. Diyos ko, sana po turutan mo ngayon yung pinanditi kaya sa belang kakapatat ng ganap po rin sa belang maintang, sa belang pong kayo sa belang pengari. Sa belang manungkulan Diyos ko, sana po makanyang kiyang malyaring. Bisasang metong mikakalago din metong at metong paano ganito yung kasangkanan, karing kiyang bala pong sarilig baya po malyaring manatili. Diyos ko, alam mo, kaya sa pong karapat dapat, yung banal mong panalawi, ban ka ni Tarugo, makanyang kiyang larong mapibata, yung tinggap na yung tungkulan kaya ka. Diyos ko, ang inyong pinandit, ang timurin din kiyang sa belang kapatad. Amanandaman ang timurin kimbalin na ningang po na makanyamyanan pong pakisabi kaya ka Diyos ko. Sana po makanyamya pong apisan kitang kikang mayupayang gamat ban ka ni Targo. Karing nga doon ang bukas makanyanyanan pong malaling makagawa ka rin tinggap ng tungkulan kaya ka. Sana po tulutan mo ngayon yung pinandit ang timurin din kaya kiyang kapatada. Pinili mo ka rin dakal Diyos ko. Sana po itang pong kaya kang pangakong Espiritu Santo manamaya pong itubod ngayon nga bakbano pong ituro kaya kami mo pong ibalita di mayap ng gawan mangi kasulong naning kaya kiyang kasalpandayanan. Diyos ko ilapuri at ilikikeng sa mo ang pong panalangin ngayon nga baksa po tanggapan mula. Tanggapan na naman sa po ng balang metong kaya kami tang di makayabulasan. King nagunan ng Yesus sa kaya talapagligtas si papamilatan po yung sa bula kaya ka magpakapilan man. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipagnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagtatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangginan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad.
ating siwala na yang kekong kaligtasan. Bakong mituntun, hingmayap adalan, at eyo na kawanyan ang gaman kapilan. Kambe ning takot ayating disiplina, ating pamigagalangan, ating pamisasanmetong, iti ing matibe pundasyon, karingbalang, pamilyang mi talaga. Ing upaya ning Diyos at ing lugod na ke kayuyang tanggapan king kayabakan na iti. Sablang pesidalo, balen a santuario,